So let's go to our, uh, to the Word of God na atin pong tutunghayan ngayong gabi. Let's open our Bibles to John 14:27. Sa New American Standard Bible, ito pong nakasulat. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Father, we thank you for your precious words. Tonight, we ask the Holy Spirit to bring us illumination and bring us understanding of this verse and what peace is all about and in the peace that you give to us, Father God. And that the not as the world gives, but the peace that comes from above. We thank you for teaching us a very important lesson tonight. In Yeshua's name we pray. Amen. Amen. Ang peace is uh, one of the fruit of the Holy Spirit. Amen. Si Kapayapaan. no? And uh, we can we can call it the elusive fruit. Yung uh, mailap na bunga. Hindi dahil na mahi ano bunga per se na ito ay mahirap na na it's wild or it's uh, mahirap hagilapin. Kundi ito po ay isang um, uh, bagay na hinaharap natin sa napakamaraming lugar. And um, we, we, we look for it in, uh, in places. No? We seek it uh, for the world. And uh, maraming mga bansa ang nagdi-desire ng ganito dahil they are in, continuously they are at peace with the uh, yung mga bansa na nasa kanilang mga borders. No? Kaya nga, di ba, pag yung uh, Miss Universe, ang kanilang, uh, ang kanilang, pag, uh, ano kanilang, ano, uh, naisin no? World peace. No? And, even at home, uh, hinahanap din natin ang kapayapaan. No? We find uh, a lot of gadgets para magkaroon ng peace sa bahay. No? Ah... Uh, Karamihan sa mga sa mga walang kapayapaan sa buhay, hirap matulog. So they resort to sleeping aids. Uh, may mga naglalagay sila ng mga ano to, yung pausuk, no, yung mga essential oils, no, yung, parang mga kumakain sila ng mga herbal supplements, merong uh, they are into meditation, nagpa-practice uh, ng yoga to relax and to find peace dahil ang kapayapaan nga ay isa sa mga mailap na bagay, no? Hinahanap din natin yung peace sa ating mga relationship, no? Kaya yan, marami nagsisik ng na counseling para magkaroon ng kapayapaan sa sarili niya. No? At kapayapaan din sa kanilang partner, sa kanilang mga mahal sa buhay. So there are books, there are sermons, and uh, people are asking for advice from close friends to help solve relational problems. Yung mga uh, uh, problema sa relasyon na no? walang kapayapaan. No? Ang tanong, no? di ba may kanta pa, Give peace a chance. Parang talagang ang, ano, ang, uh, ang kapayapaan ay hinahanap. No? Ang tanong, naging mas mailap pa siya kaysa dati. No? Ngayon, ang uh, maraming tao ang uh, ang hirap no na maka-cope up sa kanilang sarili no they are not at peace with themselves no dito sa binasa natin mariwanag ang sabi ng Panginoong Hesus uh peace i live with you sa kanyang mga disciples my peace i give to you yung una, iiwanan ko sa inyo. No? Yung, yung, ano, yung gamit ha? Peace I live with you. My peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. No? Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Sabi niya, iiwan ko sa inyo ang aking kapayapaan. No? Ang aking kapayapaan, ibibigay ko sa inyo. Hindi ang kapayapaan ay binibigay ng mundo, kundi ang aking kapayapaan mismo ang ibibigay ko sa inyo. Kaya wag kayong mabalisa, no? huwag kayong patakot. No? Siguro naka, during our chemistry days, meron tayong experiment yung um, sa isang container, may tubig at cooking oil o iba langis. No? hini-shake lang gano'n. Jaden, nagkaroon na kayo ng experiment. May chemistry na ba kayo? Wala pa. Oh. oh yung mga ano lang, mga science science, ano lang, uh, uh, water and oil, water or cooking oil. So, hini yan. Then, pagbagsak nung container, nagsesettle yung ano. tamo talaga. Ano nangyayari kapag pinagsama ang tubig at langis? tubig lang is, idarang man sa init, di rin. Sabihin, it's a, uh, oh, it's, mm. Sa Bible, merong uh, iba't ibang meaning ang uh, salitang peace, no? Una, yung peace with God. Kapayapaan sa Diyos, no? And peace with God means submission to God's plan or will. And pang, pangatlo, yung peace with others. Yung mang uh, may kapayapaan ka sa ibang mga tao. Sabihin, walang hostility, walang away, walang uh, uh, hindi pagkakaunawan. Kundi merong kapayapaan sa inyong, sa ibang tao. And peace with God has to, as two uh, aspects. The first aspect is reconciliation with God. No? Bakit kailangan tayong ma-reconcile sa Diyos? Because, as sinners, we are separated from God. No? We are at enmity with God. We've been enemies of God. No? Dahil sa kasalanan. Because of our rebellion, no? We are not at peace or we are at enmity with God. And the second aspect of uh, peace with God is peace with ourselves because of that reconciliation. Yung kapayapaan sa ating sarili dahil sa ating pagkakabate o sa ating pagkaka sa Diyos na dati tayo ay malayo, wala tayong ugnayan. So that's the second aspect of peace with God. And yung peace na na, na nasa Panginoon ay yung may kinalaman no sa ating pagsunod sa kanyang plano. And yung pagsunod sa kanyang plano involves obedience to God's will or plan. Oh. Kaya pag sumalungat ka sa kalooban ng Dios, no? O sa plan ng Dios. So wala kang kapayapaan. No, wala kang kapayapaan sa sa yung sarili, no? That's peace with God. How about peace with other people? Dalawang aspect din 'yan. Yung mutual respect, sabihin walang uh, sabihin mutual, parehas kayong naggagalangan, wa, parehas kayong uh, nagbibigay pitagan sa bawat isa. And the abs or the deliverance or safety from that which threatens us. yan naman yung mga elements na nagt-threaten sa atin pong uh, existence o sa ating kapayapaan. let's go to the mixture of oil and water. so ano lang nangyari? Nag ano ba sila? nagmix ba sila? di ba? Pag, pag, para mix mo yung ano? dalawang compound kailangan i-shake mo siya. So sinik mabuti yung ano yung oil and water. Tapos nung nilapag sa table nagsettle, anong nangyari? Nasaan yung tubig? Nasaan yung uh, oil? Nasa babaw yung oil dahil yun ay uh, mas heavier ang kanyang specific weight, no? Density, no? So hindi sila Kailanman hindi sila pwedeng pagsamahin. No. There are ethnic groups in the world na hanggang ngayon ay hindi magkasundo, no? They will not they cannot they just cannot get along, no? sa kanilang uh, uh, existence as uh, a nation. Tiba magka-border lang yan, nagpapatayan, no? Lebanon, uh, Syria, Israel, no? And sa loob ng bahay mismo sa mga pamilya merong uh, hindi na nag-uusap no hindi na mag-asawa na sa ibang kwarto na natutulog pero they still live in the same roof no and political groups no yung kanilang mga ideology magkakasalungat so hindi sila pwedeng magsama dito nga lang nangyayari sa Pilipinas yung nagkakaroon ng koalisyon. No? Yung dating magkakaiba na nagsasama-sama para lamang makapag-elect ng kanilang komo na kandidato. So, peace is elusive. No? Yung tinukoy naman na peace ni Saint Paul sa Galatians, no? 5.28-29, yung um, fruit of the Holy Spirit, sabi mean, when the Holy Spirit control our lives, buksan natin sa ano, Galatians 5, 28 to 29. The fruit of the Spirit is love, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, meekness, faith, meekness, temperance, love. Again, such there is no law. Alam niyo ba yung, ano, yung, ha? <laughs> ano yun eh, yun ang, oh, para makabisado mo yung, ano yung, uh, Proof of the Holy Spirit. Nilagyan ng lyrics. Galatians 5, 28 to 29. Ito ang nangyayari when the Holy Spirit control our lives. 5.28 The fruit of the Spirit is love. Hinaanap talaga. Walk by the Spirit. 5.22 But I say, walk by the Spirit, and you will not carry out the desire of the flesh. For the flesh sets its desire against the Spirit, and the Spirit against the flesh, for they are in opposition to one another, so that you may not do the things that you please. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmities. Strife, jealousy, outbursts of anger, disputes, dissensions, factions, and being drunkenness, carousings, and things like this, of which I forewarn you. Just as I have forewarned you that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self control. No. So yung peace ng uh, uh, Panginoon, balikan natin yung two aspects. Reconciliation with God and peace with ourselves because of that reconciliation. He is our peace who has broken down every wall. No? The, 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 the sa chapter 2, ano, sinabi doon na uh, For Christ Himself has made peace between us, Jews and you Gentiles, by making us all one people. Uh, he has broken down the walls of hostility that used to separate us. So talking about the oil and water issue, no, it was only made possible through Christ. Si Paul was a uh, persecutor of the Christians before his conversion. Tama? Siya yung uh, nagpapatay sa mga uh, mananampalataya, no. Siya ay isang judyo and there is this conflict with non-Jews, no? So, kaya nga, meron silang hindi pagkakaunawaan ni Peter when Peter insists na ganito, na circumcision. Pero later, nagpano rin siya, nag, uh, nagkasundo rin sila sa view ni Paul. At nangyari ito, before his conversion, he was a persecutor of the Christians, no? So, dahil doon, kaaway siya ng Diyos. No? He was, uh, kaya nga nung tinanong siya, di ba, na on the way to Damascus, there was this uh, light na blinding light. No? At yung boses na Saul. No? Hindi pa siya Paul noon. Uh, before his conversion, his name was Saul. Saul, Saul, why thou persecutest me? Bakit mo ako inuusig? Uh, Uh, and, and, it was, of course, Yeshua, Jesus, who was uh, asking him that question. So, nung nagkaroon lamang siya ng genuine conversion, no? saka siya nakaranas ng uh, kapayapaan. No? He was reconciled first with God because of his uh, kanyang pananampalataya. No? Nauna yung reconciliation with God. No? And then, what follows is, yung kanyang mga inuusig dati ay naging kanyang mga kasamahan. No? He was able to reach out to different parts of the world. no Even yung mga non-Jews. no he was, a, uh, he was the apostle to the Gentiles. He was a Jew. He, uh, sa ang kanyang mission is to the non-Jews. dahil siya ay nakaranas ng kapayapaan sa Diyos, na reconcile siya, he can relate even to non as his mission after his conversion. And only made possible because of his reconciliation with God. Amen. So, si Paul nung uh, siya ay uh, na-convert no sa route to Damascus. Ang kanyang before that, ang kanyang marching order is to arrest yung mga yung mga belonging to the, the way. Yung, yung tawag sa mga Kristiyano, yung yung religion is the way ang, ang tawag ng mga tao. Di ba nung tinanong sino po kayo? Uh, So so why are you persecuting me? Then Paul ask, who are you, sir? No? Ano sagot? Ano sagot sa, sa Acts 9? I am Jesus, the one you are persecuting. Now get up into the city and you will be told what you are to do. Yung kanyang mission before his conversion was to get rid of Christianity, no? Of the itong faith na gaining nagigiyang popularity doon sa Jerusalem. And uh, of course, kasama sa mensahe nila yung uh, the message of the coming Messiah. And alam mo naman ng mga uh, Judaism, alam mo naman ng mga Judeo, no? Hindi ano sa kanila yon. They don't buy that uh, idea. So Paul was at war with God that time. He was not at peace with anyone. Lahat nga ng mga mananang prataya, kaaway niya, no? So, parang sinasabi ng Panginoon, why are you persecuting me, no? Parang kinakalaban mo ako. Oo, oh, sabi ng Panginoon Isa sa kanya. Why are you persecuting me? So, ang unang naging prutas, no? sa buhay ni Pablo ay kapayapaan. No? Only made possible because he got his himself right with God. So sa atin din, when we confess our sins, no? when we acknowledge our guilt and ask God for forgiveness, dun lamang talaga natin mararanasan ang kapayapaan sa ating Panginoon. Yung mga kasi our past, it involves our past actions. Yung mga mali, kamalian natin, yung kasalanan natin. At kung yan ay hindi natin hihingi ng tawad, mananatili yan na parte ng na sistema natin. And to get rid of the past, no, we need to confess it before God. And only God no, can forgive us of our past. Ang Diyos lamang, hindi walang sino mo makakapagpatawad sa atin sa ating mga ginawa nung nakaraan no and kung hindi natin ito malalampasan no kung mananatili tayong nabubuhay sa nakaraan no miserable ang buhay natin no kung hindi tayo makakaalis doon sa sa kapit ng ng uh, uh, ating past life no hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan sa ating sarili. Kaya nga nung uh, sinabi ni Paul, uh, Since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ, our Lord, has done for us. Yung bang, nung nakipagbati, si Pablo sa Panginoon, no? Yung past became just the past, no? At nung sinabi niya yung legacy niya na ako ay judyo uh, as far as faith, uh, the law, a Pharisee, tribe of Benjamin, uh, when it comes to ano, uh, yung impeccable, parang ano siya, walang pintas. But I considered them, sabi niya, trash. i consider them rubbish no i consider them as dung no in exchange of the, of the excellence of knowing god no? hallelujah because he found peace with god no he found that elusive peace that only god can give So, yung second aspect naman ng peace is peace with ourselves. Yung kapayapaan sa ating, within us, yung sa sarili natin. Ang tanong, are you at peace with yourself? Meron tao, kalaban niya, sarili niya. No? Yun ang mahirap. Mismong hindi ka settled sa iyong sarili. No? Kalaban mo mismo, sarili mo. E paano ka pa makipagbati sa ibang tao? No? kung mismong sarili mo, hindi ka at peace. Tingnan natin yan sa buhay ni ano sa buhay nila uh, Peter at ni Judas. Nangyari after they denied Jesus. Si, Peter denied Jesus three times. Si Judas naman binitray ang Panginoong, Panginoong Jesus sa uh, ilang piraso ng pilak. 30 pieces of silver. no? Sa gospel ng Matthew, Mark, Luke and John, dininay ni Peter ang Panginoong Yesus. 'di ba? After the arrest, nag-ano pa nga siya? nag uh, tapang tapang pa siya nung aarestuhin di ba naglabas siya ng tabak na po ano niya yung uh, tenga nung ano nung uh, uh, Roman soldier, no? Sabi niya, parang over by dead body, no? Panginoon, 'yun, uh, alang gagalaw sa dito. Pero right after that, di ba? Ilang beses siyang uh, tinatwa, Tama ba yung word? Uh, Pinagkaila uh, kaila, no? Na hindi niya kilala ang Panginoong Yesus. So, what happened was, no? Nagkaroon siya ng uh, uh, nagdepart yung yung peace sa kanya no kaya nga bumalik siya sa pangingisda no tinawag na siyang fisher of men bumalik siya sa kanyang uh, former trade no no he went fishing and then doon siya pinuntahan ng Panginoon to restore him back no at si Judas iba naman ang istorya no pinagkanulo ang Panginoong Yesus sa pamagitan ng pagtanggap ng tatlong pumpirasyon ng ginto. And then, yung kanyang peace, wala talagang to the point of yung nga, taking his own life. So, he was so, yung the sorrow of the world, na overcome siya. Uh, kaya, nag siya ng suicide. So, Kung ang peace is one of the fruit of the Spirit, then does it mean, doesn't it mean that God wants us to be at peace with ourselves? Why is that? No. Because we matter to God. No, he created us. Bahal tayo ng Dios. He cared for us. Why is, why is it hard to love ourselves and to be at peace with ourselves? ano sabi ng philippians 4 6 and 7 nais no? na talaga ng Panginoon. Um na Naalala ko yung t-shirt na meron ko dating t-shirt eh. Binigay ni Brother Ariel. No Christ, no peace. Yung no yung kilala K N O W. No no Christ, no peace. No. Tapos, no Christ, no peace. N-O. So, talagang, di ba yung una natin binasa, John 14.27, My peace, I leave to you. My peace, I give to you. Not as the world gives, but the peace that I'm giving you is my peace. No? So, sabi ng Philippians 4, 6, and 7, Binigyan tayo dito ng reasons why we are magkakaroon tayo ng trouble experiencing peace in our lives. So pag binasa po natin, sabi doon, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. If you do this, you will experience God's peace, which is far more wonderful than the human can understand. No? Pag binasa natin sa New American Standard Bible, the peace of God which passeth all understanding, o oh ito, comprehension. Saan ba tayo? Be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Let your requests be made known to God. And the peace of God, again, the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. No? Ang ganda ng ano ng ng verse na ito. The peace of God which which passeth all understanding will guard your heart. Ang word na guard dito is uh, yung exact word na ginamit yan, the the Greek word ay exact ano niya is the word garrison. Will garrison your heart. Pag sinabing garrison, kuta 'yon. I mean, talagang gagwardyahan ang inyong puso at ng inyong isipan kapag mayroon kayong kapayapaan. So hindi kayo ma disturb ng anumang mga uh, bagay no at mananatili kayong payapa at may kapayapaan sa Panginoon. So why do we fail to experience God's peace? No? Number one, yung constant worrying. Sino rito yung ano, yung <laughs> um, di ba dapat prayer warrior hindi prayer warrior, no? kasabi oh uh, sa 6, be anxious for nothing, oh uh, but in prayer in supplication let your request be made known to God. no, we are more of a warrior than a warrior, no? madalas tayong mag anun tagalog ng worry alala no uh, itong bakit wala tayong kapayapaan yung why are we not experiencing the peace of God on a constant regular basis number one is if we constantly worry about many things no nawawala yung kapayapaan pangalawa we don't pray we fail to pray about everything no balikan natin yung six Verse 6. Be anxious for nothing, but in everything by prayer. Sabihin, yung lahat ng bagay, pag-pray natin. No? Huwag kang mabalisa sa sa mga bagay pa, pero para sa lahat ng bagay, ipanalangin mo. No? Nang may pasasalamat. At iparating mo ang iyong request sa Panginoon. And what and what's the result? The peace of God will guard your heart. The peace of God which passeth all understanding, yung hindi kayang uh, ipaliwanag ng mundo ay mapapasayo at kanyang babantayan ang iyong isipan at ang iyong puso. No? Another reason why we are not experiencing the peace of God on a regular basis is though is that we fail to cultivate an attitude of gratitude. Hindi tayo mapagpasalamat. Ayun, with thanksgiving. No? Kasi minsan, yung mga nangyayari sa buhay natin, akala natin, kagagawa natin. Dahil masipag tayo, dahil smarty tayo, dahil magaling tayo, dahil mausay tayo, dahil deserve natin ito. That we are entitled to this. That sometimes we fail to recognize it's the act of God. Ito ay kagagawa ng Diyos. Ito ay biyaya ng Panginoon. Ito ay pagpapala ng Diyos. Amen. And then when we fail, we don't experience God's peace on a regular basis because we fail to let God's peace take root in our hearts and in our mind. Hindi natin hinahayaang magsettle no na mag, mag uh, deeply uh, enshrine sa ating at isipan yung kapayapaan ng Diyos. Na ito'y mag-ugat at ito'y maging matibay nating na uh, sandigan. No? Sa lahat ng dumarating na unos sa ating buhay. Ang worry kasi para siyang vacuum cleaner na ano, taga-vacuum ng ano ng ng kapayapaan. 'Di ba? Ito yung sumisipsip at ito yung uh, nag-ano sa atin. Uh, nagtatanggal ng kapayapaan sa ating buhay. Yan yung uh, sa tubig. Worry and peace cannot coexist. Hindi kailanman mag -e exist No? Oo, oh, tama si Mimi. Hindi bate ang worry at peace. No? No? They cannot coexist. It's an oil-water issue. No? Kasi yung worry is based on 100% of human effort and 0% on God's. No? Pag may worry, <laughs> hindi sabihin ano na, 50%. No. Worry is 100% human effort. Walang kinalaman ng Diyos. Kasi wala akong may kalahok ang Diyos doon. Walang worry. Kasi nga, hindi pwedeng mag-exist ang worry at ang kapayapaan ng Diyos. No? And prayer gives us that perspective. No? Ang prayer kasi, it reminds us that God knows what He is doing. Uh, tama yung experience ni Myra. No? Hindi, yung uh, wag, mong, wag mong tulungan ng Diyos na sa dugtini ng panalangin mo o wag mong ilid ang Dios no to answer your prayers in the way that you think it should be answered no Kaya nga, it should be ang prayer natin dapat God's will done God's way done in His time no, dapat natin and if we do that if we do God's will His way in His time, we'll never lack God's provision. Amen. God. Palapakan po natin ng Panginoon for that. Hallelujah. And prayer is, di ba, anong nararamdaman niyo matapos kayong manalangin? Kapayapaan. No? Di ba pag sinabing na ibigay mo na ilagay mo na sa paanan ng Diyos yung mga bigatin mo. No, kapayapaan, kagaangan ng loob dahil And of course, when you pray, you ask God for forgiveness. You are reconciled back to God. So, ando ng kapayapaan. Kasi without reconciling with God, we will never experience peace. Right? And then, yung uh, elemento ng thankfulness, no? yung gratitude. Yung uh, the famous two words, thank you. No? Sino dito ano, ang hirap mag-thank you? yeah? <laughs> Kasi sa, sometimes, uh, kunyari, uh, ka ng, ano, ng, ng Uh, sa restaurant. Kasi trabaho nila yun. Diba? They're being paid para pagsilbihan ka. In fact, magbibigay ka pa nga ng tip. No? Diba? Pero iba tingnan mo yung mga, napaka, yung mga very appreciative, very uh, uh, generous na pagsasabi ng thank you. No? Yung talabas ka ng parking. So, meron mga, ano yan, yung mga pumipito, yung mga biglang lalabas na lang, i-assist ka sa ano. Oh. So, yung ano, na pag binuksan mo yung ano, tapos bibigyan mo, oh, pagbigay mo, nagte-thank you pa yung mga driver. Nagbigay na sila ng tip pa do sa parking attendant. Nagte-thank you pa. Why? No? Dahil, ano, yung mga, ano na, yung Nag-effort yun eh, no? Kahit sabihin na natin na ano yun, na, eh, maano ka ba? Ma Maghihirap ka ba kapag binigyan mo ng 20 pesos yun? Di ba? Pero pag binigyan mo ng ano yun, magpapasalamat yun. Baka nananalangin yun ng ano, no? Ginamit ka para pangkain niya, no? Yung pag, ano ng, ano, ng, ano to? Hangin. Yung sa gasolinahan, no? Ano si muna nung ako ko ng ano dito sa may Ortigas abi niyo mayroong petron diyan eh. Diyan ako nagpapa-check ng hangin eh. Pag pumapalada na ako sa ano naguunahan yung mga ano yung mga gasoline boy na, na dumapit. Oh, di ba? Pa? ano ba naman yung ano, di ba? At least Eh, Tebens. Ano naman? Etneb. Eh, hindi ka ano nun. Acha kasi ang equivalent doon, kasi safety yan eh. Mag, ba? Diba? Oh, di ba? Oo, di ba, mag-aala ano ka pa. Umuulan, tapos kahit umuulan, pupunta sila, pupunta ang nila. Supposed to be self-service yun eh, yung anong yun eh. Added service yun lang ng mga gasoline station yun. Kaya yung mga gasoline boy, ano, so, so much for that. So, thank you. No, is uh, cultivating the attitude of gratitude. No, at yan ay uh, nagtatribe ang peace, namumuhay ang kasalanan, ang kapayapaan sa environment na mayroong pasasalamat. Amen. If you are thankful, if you are full of thanksgiving, yan. Tubig at tubig yan. mag exist ang thanksgiving at ang kapayapaan. No, but not with worry no? and not with uh, ungratefulness. Ito ang, ang uh, clinching uh, word. To cultivate the peace of God in our lives, we must allow or we must also follow God's plan. Di ba? Sa buhay ng tao, meron ka mga plano. Meron kang mga pangarap, may mga aspirations ka. Meron kang gusto marating, no? Meron kang gusto gawin. No? At sa isang mananampalataya, no? Sa kanya, gusto niya na mangyari yung mga yon kung kalooban ng Diyos. No? Hindi ang kanyang kalooban, kundi ang kalooban ng Diyos ang mangyari sa kanya. And that, yung, yung uh, uh, Following God's plan is related or is almost related to the word obedience, no? Obedience. Ito ang uh, kailangan naman natin para sa atin pong uh, experiencing peace no? Not only peace with God, but peace within ourselves, no? Yung pong fruit, ang bunga, hindi basta-basta lumalabas yan. Kinukultivate yan. Ah? Yeah, bago nga mang bunga ang puno. It will take years. No? At para pakinabangan mo yung, yung bunga, kailangan pang pahinugin yan. No? So, yung product of the Holy Spirit takes time no, to, to cultivate and to grow. At ito po yung mahinog sa atin. No? And if we are not submitting ourselves to God's will, no, we are rebelling against God. Alam nyo, yung bang hindi natin makita na uh, gustong gusto ng Diyos na iparana sa atin yung kalooban niya. At alam naman natin na ang kalooban ng Diyos ang yung pinakamainam dahil ang Diyos kita ang lahat no at ang nais niya para sa kanyang mana ay yung the best. Misan, we settle for our we think best na natin pero yung pala may joker o uh, hindi yun ang kalooban no. And in the process, no, we rebel against God. Ano sabi nung ano yung kaibigan ni Job, si Elipas? no? Sabi niya kay Job sa Job 20 to 22:21, stop quarreling with God. If you agree with him, you will have peace at last and things will go well for you. Quarrelling with God, no? No? How can we be at peace with God when we are quarreling with him? no? Paano tayo magkakaroon ng kapayapaan kung inaaway natin ng Diyos, no? Mananalo ka ba sa Diyos, no? Yeah. Sometimes, alam nyo, we argue with God. Di ba? Yung pinipilit natin ang, sarili, ang gusto natin. No? Di ba? Parang sumasagot ka sa magulang mo na akala mo, uh, alam mo na lahat no? Naka ilang, ilang nakatungtong ka lang sa ano sa high school, sa nakapagkolehiyo ka lang, nakapag-aral ka lang, akala mo na mag magaling ka na sa nanay mo, tatay mo. No, natututo ka ng mga twiran, no? Walang pinag-iiba doon sa ating karanasan o sa maraming karanasan ng mga mananampalataya sa ating Panginoon. At hindi po mag-grow o magta-tribe ang peace sa gano'ng sitwasyon na tayo ay nakikipaglaban sa kalooban ng Panginoon. So, let's go to Timothy 2 Timothy 2.22. Run from anything that stimulates you to lust. Follow anything that makes you want to do right. Pursue faith, love, and peace. and enjoy companionship of those who call on the Lord with pure heart. Ito naman yung peace with other people. 2 Timothy chapter 2 verse 22. No. Flee youthful immorality. And pursue righteousness, faith, love and peace with those who call on the Lord from a pure heart. ang kapayapaan ay lumalago at nabubuhay kung mayroong respeto at pagmamahal sa ibang mananampalataya no ito yung sabi doon free promotefulness and pursue righteousness faith love and peace with those who call on the lord with from a pure heart sabihin sa kapwa mananampalataya no and it's an avenue when where we experience the peace of God. At para maranasan mo ang kapayapaan ng Diyos ay lisanin mo, no? Flee, no? Take away all the things that are not right. So you just concentrate on what is pure, and what is clean. <laughs> Kasama pagkain dyan. <laughs> Kasi pag kumain ka ng ano, wala kang kapayapaan, nga rin, ka ng, ng unclean. O, oh, isipin mo, allergy. Oh, tsk, tsk, tsk. Kasi, dinis, di, high blood. Kasi, dinisobey mo ang Panginoon. Sabi mo, oh, magkainin, ginain mo. Eh. So, you are, uh, you are, Quarreling with God. No? And this is um, um saan ba nagsisimula nag, nagmumula ang, kapay, ang ang, ang God's peace. Proverbs 16:7. Ito naman yung relationship natin with our other people. Proverbs 16:7 When the ways of people please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. So sabi diyan, kung ang uh, yung mga conduct, yung attitude mo, yung yung demeanor, yung yung mga pamamaraan sa buhay ay binibigyan ng kaluguran ng o nalulugod ng Panginoon sa yung mga ginagawa. Sa yung pag ugali sa paano mo i-treat ang ano. masabi diyan, kahit yung mga kalaban mo, no? makikipagbati sa iyo. Kasi you are a desirable ano, friend, no? Kasi ang iyong pamamaraan, ang iyong kandak, ang iyong pag ay kinalulugdan ng Panginoon, no? Ang pangako at ang parang natural na ano na resulta wala kang kaway. walang kang kaway. No? Galit sila sa'yo, pero hindi mo sila kaway. No? And even if sila ay kaway ng Diyos, no? hindi mo sila kaway kasi you're you are at peace with God. He makes even his enemies to be at peace with him. Then, How do we cultivate the fruit of peace in our lives? Of course, yung mga hindi pa reconcile sa Panginoon, first and foremost, we need to be reconciled with God. No? kung hindi ka pa, wala naman ditong mga bago. So pangalawa, we allow God's peace to take us over. And then we seek to be at peace with others as much as possible Mahalaga yung obedience Kasi alam mo pag sinunod, pag alam mo na sinunod mo ang Panginoon payapa ka Payapa ang isipan mo na kahit na ano mangyari sa iyo mamatay ka man sa araw na yon diba? Bahala ang Diyos Pinagkatiwala mo na ang buong maghapon sa kanya bahala ang Diyos kung sinuko sinurender mo inalay mo ang buhay mo sa Panginoon on that day sinunod mo ang kanyang kalooban, no? you will experience the shalom, the peace of God, which passes all understanding. And it will really guard your heart and mind. No? Magkukuta no? ang mga anghel para gwardyahan ang kapayapaan na yan sa ating puso't isipan. But that needs to be done. No? Yung obedience on a daily basis. Amen. Amen. Parapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. <clears throat> Father, we are so thankful for your words that fail to amaze us and to teach us the deepest truths of God. I pray Father that as we meditate on John 14:27 that the, it's your peace that you're giving to us it's the peace of God that was left to us and was given to us freely not as the world gives but the peace that comes from God We long, Father God, to experience that peace on a regular, on a daily basis. Help us, Father, to be obedient to your will. Help us, Father, to make effort, to take every step of faith so that we can please you. Because you said in your word that without faith it is impossible to please God. And, Father, Amen. We ask that you teach us to be at peace with ourselves and with our brothers and sisters by making and helping us to do things, to do all things. with the motivation to please you. Just as your word has said, if man's ways are pleasing before God, he makes his enemies to be at peace with him. Panginoon, sa gabi pong ito, ako po'y naniniwala na ang lahat sa amin nagnanais ng kapayapaan, ng inner peace, sa aming buhay araw-araw. Ayaw namin, Panginoon, na nagugulantang. Ayaw po namin na, at maari, ayaw po namin na kami nag-aalala, lubos na nag-aalala sa napakaraming mga bagay. Nakalimutan namin na ang aming buhay ay naitago na sa iyo. Our lives are hidden in Christ. And we are Yours. That's why we can say that thy loving kindness is better than life. Ang pag-ibig mo, ang kabutihan mo, O Diyos, ay mas mainam kaysa sa buhay. Alleluia. Maraming maraming salamat sapagkat iniwanan mo kami ng kapayapaan at binibigyan mo kami ng kapayapaan And it is for us to cultivate that, that elusive fruit of peace so that we can experience it, we can benefit from it on a regular basis. Thank you, Father, for your word. In Yeshua's name, Amen. Amen. Palapakan po natin ng Panginoon. Peace. elusive. Hindi po siya mailap sa ilan, pero hindi po siya pinagkait sa mana ng palataya. It was left, it was given. Iniwan at ibinigay. Amen. So, wag nang mangamba, wag nang mag-alala. No, why worry when you can pray? Hallelujah. Do not be a warrior, be a warrior. No, a prayer warrior. So tayo po ay uh, dadako sa pagbibigki uh, ng tinapay at uh, paginom ng saro, Panalangin po tayo. Maraming salamat po Panginoon sa pinigay mong pagkakataon upang aming irinyo ang aming tipanan sa inyo at sa aming pong mga kapatiran. Suriin mo po ang aming mga puso. Tingnan ko mayroong paglabag, pagsuway, pagmamalabis. Tingnan din kung mayroong pag-aalala, Panginoon. Tingnan mo ang ang aming mga puso kung mayroong kaming mga alalahanin na hindi maaring mag coexist sa kapayapaan. Salamat po sa iyong salita na nagturo sa amin ngayong gabi na yan. Tinataas po namin ang tinapay ito ang katawan ni